So, dapat meron kang untouchable account na hindi siya pwedeng galawin kahit gusto mo mamasyal sa iba't ibang bahagi ng mundo o ng Pilipinas. Okay? Positively Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project and Bataan Business Innovation. Okay, sa lahat ng mga nagsisave ng pera o magsisave pa lang, do not forget this one item. Okay? So, kung ano yan, ito, mag-announce muna tayo bago nyo malaman yan. Alright? So, please support yung YouTube channel ng kapatid ko, Buhay OFW by Arin Sheila. Yan. Supportahan nyo po, mag-click, subscribe, and share. Yan, hanapin nyo na po siya ngayon. Yan, nakita nyo na po. Alright, kamukha ko po. Hindi masyado. Okay. Alright, and January 27, nasa Singapore tayo. Salamat sa mga sponsors natin, IMG Singapore and Hong Kong. Pero Singapore tayo, JCA and Front Row, MG7, and malapit na. Magiging sponsor na rin natin ng Unified. Hello, Unified! Yan. So, bago nasa listahan natin, konting confirmation na lang. Yan, in-announce ko na po kayo. Okay, dun sa mga gustong magregalo ngayong Christmas, kahit nasa ibang bansa ka, meron kang gustong regalo dito sa Pilipinas, sagot ko na ang pagpapadala. Okay? So, ano po yung mga gift items na pwede mong paregalo? So, meron po tayo dito na kung young people lang yung riregaluhan, that means estudyante, junior high school, senior high school, or kahit elementary and college. Meron po tayong package 1 is t-shirt, I Can Change shirt, I Can Change sling bag, and daily bread na pang student. Okay? For only 930 pesos. Kasama na po ang shipping fee dyan. So, ako na pong balang magpadala. And doon sa mga gusto mo naman, adult na riregaluhan mo, may diary edition. Yan po. Okay, so meron kang sulatan dito. Kung gusto mo ng Tagalog or English. So, pwede. Plus, may kasama po siyang I Can Change shirt. Okay? For only 730 pesos kasama ng shipping fee. Okay? Pwede siyang pang Christmas or pang birthday or any occasion na gusto mo. Pwede po yan. Okay. So, sa lahat ng mga magsisave ng money, ano hindi mo dapat kalimutan o dapat isama mo? So, ayan. Nasa board po natin. Ayan. Okay. So, ito yung napanood ko lang kay Grant Cardone tsaka doon sa isang channel, Bright Side ata yan. Okay? You should have an untouchable account. So, ito yung account na hindi mo pwedeng galawin. Okay? So, hindi siya yung emergency funds mo. Hindi rin siya yung pang-travel mo. Hindi rin siya yung pang mall mo or, pang gastos mo everyday. Hindi siya. So, doon sa mga savings mo, like, meron kang emergency funds, meron kang iba't ibang bahagi, di ba, na discuss na natin sa napakarami nating vlogs. So, magdagdag tayo ng isang, pangalanan natin siyang UA. Ano ba yung UA? Ayan, ang untouchable account. So, narinig din natin yan kay Grant Cardone, okay? So, dapat meron kang untouchable account na hindi siya pwedeng galawin kahit gusto mo mamasyal sa iba't ibang bahagi ng mundo o ng Pilipinas, okay? Because yung untouchable account na yan, the same account ang gagamitin mo sa yung high-level investment and expanding your business. So, ayan ang paggagamitan yan. Kaya, for the meantime, hindi siya pwedeng galawin. Okay? So, you have to identify alin dyan sa mga percentage na iniipon mo yung untouchable. Okay? So, pwede mo siya ilagay sa bank account. Okay? Ang bank account mo, anong tawag doon? Passbook, pangalanan mo, untouchable account. Okay? So, ulitin natin. Para saan ba yan, Doc G? This is to expand your business, like if you want to go forex or real estate. Paano ba yan, Doc G? So, I can coach you. So, pwede ko po kayo i-coach to discuss the details of that. So, PM nyo lang ako sa aking FB account or sa aking number, 0939-5254-311. Doon sa mga tumatawag OFW or overseas call, sa ano na lang po, sa Messenger. Kasi marami akong di nasasagot or sa aking page, Dr. Gigi Sunga. Okay? So, and if you want to advertise your business, yan, makausapin nyo lang po ako. And if you need a coach in other areas of your life, pwede po tayo mag-usap. And one na lang, sa December po, nasa Palawan tayo, December, ito mga sisters December, napatingin silang dalawa, December 22, 23, 24, nasa Palawan po ako, El Nido. So, lahat ng mga gustong mag-meet up tayo dyan, magpa-advertise ng business, magpa-coach, samantalayin nyo na po, nandyan ako for a vacation, pero magwo-work din tayo kung meron ko contact sa akin. And December 26, 27, 28, nasa Vegan, Ilocos tayo.
So, the same thing, kung gusto nyo magpa-vlog ng inyong business or magpa-coach or meet up, so, kontakin nyo lang ako sa aking number at sa aking mga FB page and account. Alright? So, please share this video para sa lahat ng mga nagsisave. Alam nila kung ano yung dapat nilang idagdag. Untouchable account. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and... Tatakbo talaga eh. And... let's go!